Na-late tuloy ako. Ang hina ng net ko. Bakit ano? Bakit ganun? Included paid promo. Ano to? Ano nangyari? Bakit ganun? Abo, bakit ganito? Shout out, Abo. Bakit ganito to? Iko. Saan na yung aking dito unan? Hindi ka pa nag-strike, Abo? Hooks lang ba? Hindi ko maano yung aking eh. Ang tagal. Ayaw yung mag-ano para ayaw akong pag anuhin ba? Parang ayaw pumayag na mag-LS ako.
Bakit ganun? May lumalabas na ganun. $3 million in the house. Salamat po. Nagluko pa cellphone ko. Di atay talaga ba? Magpatugtog nga ako. Magpatugtog nga ako. Magpatugtog nga ako. Magpatugtog nga. سمو ولي العهد يدشن Si Betty, good evening. Salamat po sa pagpunta. Nagluloko man ang cellphone ko. Bakit ganun? May lumalabas na ganun. Salamat Abo, si Betty. Salamat sa patamsak. Wings, good evening. Salamat. Ano lumalabas, Ping? May lumalabas eh. Giyatay, ano ba to? Bakit? At saka wala siyang ads, ano? Wala siyang ads. Wala siyang ads. Tingnan mo. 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 Giatay, kaya hindi ko, kaya nag-iintay ka, Abo, hindi ko siya ma-open. Meron wala. Hayaan mo lang lumabas. Abo, hindi ka pa nag-start. Sige, mag-ano lang ako. Anong oras na ba? Saglit lang to, 1 hour lang. Mag 1 hour na lang ako. Oo nga, inopen ko, hindi siya mag-ano, hindi ba siya paumpisa na? O sige, umpisa ka na, go. Ibaba mo nga yung ano mo dyan, ibaba mo yung link mo. Ay, si ano na lang, Wins, baba mo yung ano niya para mag-go ano ako para dito sa kabila ba? Para hindi ako maghanap. Paumpisa na. Sige, start ka na.
Ayun. Uy, ang dami naman lotion. Pahingi isa. Abo. Yung ano ko ba, alagad ko. Tambay ko sa'yo. Tamsak, done. Si Betty, wala akong ads ano. Ano ba nangyari dito sa LS ko? Si Rogin. Kuya Wings from Sisi Rogin. Nakatambay ako dun sa isa, oh. Ang daming lotion. Manghingi tayo ng lotion kay Abo. Abo, pahingi ng isa ba? Ano ba to? Nivea tsaka papaya. Ay, ano, Vaseline. Vaseline pala yan. Sisi Betty from Sisi Rogin. Sis Rogin from Sisi Betty. Thanks po for coming. Nag-LS na si Rogin si Abo. Inano ko sa kanya yung yung cellphone kong isa. Andun sa kanya. Walang ano man si Betty from Sisi Rogin. Ox na Abo. Andun na, nakabantay na yung alagad ko. Rogin from Abo. Pina-LS na kasi siya daw, Sisi. Nobi, oo, kailangan mo yun. Malaki na ba WH niya, Sisi Rogin? Pagsasabayin ko na kayo, suporta. Mahilo ka na naman yan, Wings? Abo. Wings, andito din si Abo, oh. Nakaano lang siya sa akin, nakatambay ba, yung sa kong phone. Ay, hindi mo hindi mo tinanong. Lapad ko talaga kahit saan ang gulo ba. Parang masyado naman ako namimilog. Abo, ilan na ba WH mo? Si Wings ba? Hindi maintindihan kung saan siya pupunta. Andito na naman siya. Bro, baka pumasok si Miss Living with Lilo. Giyatay. Di ko alam, host. Hindi ko talaga maano siya. Ba ano nangyari dito sa ano ko? Tawa ka, Wings. Nakita ko yung message mo, nakabantay din ako kay Abo. Ano daw? 3:34 pa lang ping. 3:34. Nanalo ka ba sa ano nyo? Di ba yung sa nyo sa GC nyo may may yung WH na pinananalunan? Bakit doon ako nagbabasa sa comment ni Abo, kay Abo? Nanalo ka, Abo, di ba? 200 kay Sisi Novi. Ikaw pala nanalo, Abo. O di may ka na, may 500. Matagal anuhin yung matagal anuhin yung WH. Anuhin mo, Abo, yung yung magdamag. Di ba? Magdamag mo siya magdamag mo siya LS. Nanalo ka, Abo, di ba? 200 kay Sisi Novi.
Si Betty, nanalo siya, kung nanalo siya 200, tapos may 334 siya, nasa nasa 500 na din, di ba? Siya pala nanalo. Hindi ko kung sino nanalo nun kasi nung sabi ni Sis Nobi, para lang sa mga para lang sa mga hindi pa monetize. Kaya nagpaalam na din ako. Si Betty, pareha kayo ng kapatid mo. Magaganda kayo. Wala, Miss. Yun? Asa na yun? Ba't parang nawala ako? Wala, Miss Betty. Mag-donate lang. Di ka naman nanalo, abo. Ano ba talaga? Nanalo? Hindi. Mag-LS ka na lang, abo. Silent. Iwanan mo magdamag. Salamat si Rogin. May hilo ako nito. Kagatumbling. Kawawa naman si Bicolano OFW TV. Thanks for coming. Sige, host, balik ako kay Abo. Okay lang, Wings, okay lang. Alam ko. Saan ka po, Bicolano, sa Bicol? Saan si kapatid mo ngayon, si Betty? Mag-ano tayo? Ay, mali pala yung akin dinut-dut ba? Pin natin si si Bicolano. Ay, mali pala yun. Si Rogin, may upcoming ka ba? Si Rogin. Pakilablab naman po sa nakapin kay Bicolano OFW TV sa hindi pa po dikit. Salamat. Saan si kapatid mo ngayon, si Betty? Si Rogin, nandun pa sa kabila si Betty. Thank you. Walang anuman, Bicolano. Welcome. Kamsur, saan sa Kamsur? Kamsur din ako. Parang late na pala ako. Ibab Channel, thanks for coming. Salamat po sa pagpunta. Sige, magbaba ka ng si Rogin para kita. Thank you po, Bicolano. Sis Ibab, mag-shout out. Baaw. Nakalimutan ko Baaw ka nga pala, oo. Nabuwa ako, host. Nabuwa ka din. Magkasunod lang kayo. Baaw, Eriga, nabuwa, diba? Alam ko yun. Kasi nanay ko, taga Baaw, tapos natira din kami ng 1 year yata sa Eriga. Tapos sunod na nabuwa, diba? Mega shout out si Iba from si Rogin. Balik uli ako dito, host. Salamat, Wings. Amo po, nakakaintindi ako ng ringkonada, pero hirap ako magsalita ng ringkonada. Hindi ko, ko talaga, salita namin Lagunoy. Yung salitang Naga. Yun ang salita. Tagapili ako, host. Ako dyan. Si Siba, Bicolano Official TV. Ayan, si Wings, taga din siya, Bicolano din siya, taga-pili siya. Nandito pala si Kuya Ted sa kabila.
Sige, balik ako uli kay Abo. Tawid mo na ako. Sige lang si Rogin. Okay lang si Rogin. Si ano nga si Abo, tingnan mo si Abo. Oh. Ay si ano ba si Wings ba baka mapilay. Isinend po kita si Buff kay Bicolano. Paki-love na lang muna kay paki-thumbs-up sa pakidikit na din po sa mga hindi pa dikit. Well, para tayo nito mga sisibit. andito ako. Ay. Giyatay. Sige po, kaso nasa Day po ako Tusok na yan, dikit na po. Salamat, sisi ko. Lagunay kami, kung alam nyo yung Karamuan. Dinadaanan yun sa amin papunta ng Karamuan. Salamat mga sisi ko sa pagtambay. Sino kaya yung mga nandito sa Bicol? Ano sisi iba? Ano ibig mo sabihin? Sino kaya yung mga nandito sa Bicol para kita-kita tayo? Nasaan ka ba Nasaan ka sisi iba? Dito ka din ba sa Saudi? Dito ka din ba? Ayan, nga ako parang nagloko man ang aking cellphone. Ano ba nangyari? Nag-appear. Napunta tuloy ako doon. Di atay. Yon? Saan yun? Wala na tuloy ako. Para kita-kita tayo, WH na lang sa akin. Kakauwi lang galing Hong Kong. Nasa Pinas ka pala. Andito, pa ako, by April pa ako makakauwi. Bakasyon ka pala ngayon. Bakasyon lang yang sis. Hindi ako taga Nabwa. Si Rogin. Nagkakatawanan na lang tayo nito ba? Bakasyon ka lang si Ibab. Aray ko, nangangalay ako. Ayan nakatambay yung isa ko si Rogin. Nakiabo. Ang daming lotion. Giyatay. Si Betty. Pabalik-balik. Si Hatcher ba parang siguro busy din. Busy talaga ako kaninang umaga. Oy, si Rogin. Ano pala yung kaninang umaga? Hindi kasi ko makatuto kanina, promise. Kasi yung amo ko nagligpit, nag-ayos ako ng mga cabinet kanina.
General cleaning ako kanina, mga cabinet, tapos pagkatapos ko nagluto. Kaya anong oras na nagluluto pa ako. Kaya hindi ko masyadong naano yung ni Sisi Osang. Sino ba mga nagkagalit doon? Hindi Sisi, taga Davao ako. For good ka na. Wow, sana all. Sana all for good. Sarap nun. Nasa Saudi din ako. Maya, host, pasa ko sa'yo sa'yo maya. Okay, si Rogin. Balik uli ako dito, host. Gano na ako kapay. Garo na ako kapay, kakatambling, host. Kanina, Wings, hindi, sobra busy mo ba sa LS mo ba? Pabalik-balik ako. Ayan o, nagkakatuwa na ba? Patambling-tambling na lang tayo nito ba? Ano talaga si Rogie? Nandun ako sa live ni LS ni Sis Osang, kaso nga lang hindi ko talaga siya masyadong maano kasi nga tinanggal ko muna yung ko sa tenga ko kasi sumasakit na yung tenga ko ba. Yung tenga ko, kaya tinanggal ko yung headset ko. Kaya hindi ko nakalapag lang yung cellphone ko. Kaya hindi ko masyadong maintindihan yung yung mga kanina. Sabi nga ni Sis Usang, parang late ako, kaya hindi ko rin masyado. Tapos nung nandun kayo sa LS ni Wings, nung nakita ko kay haba-haba ng conversation nyo, yung mga chat box nyo, kaso hindi ko din siya maisa-isa. Kasi nga, tanghali na nag-a-apron ako, alauna na 1:30 na, hindi pa ako tapos doon sa cabinet. Tapos dumating na yung amo ko, magluluto na ako ng tanghalian. Kaya hindi ko rin siya maisa-isa. Tapos yun nga, nung pag-open ko, si Sis Daily naman yung naka-LS. Kaya para kung kanina ba, grabe busy na. Host. Super busy ako sa work. Oo nga sobrang busy sa work ba. Bawat mo nga, laging ganun. Balik ko uli si Abo. Sige lang. Mamamaya si Sir Luis. Kakatumbling. Ay, ang hirap. Yatay. Mapipilay si Wings nito. Wait, host, pasa ko sa'yo. Sige, pasa mo, titingnan ko mamaya si Ronjin. Hindi ko talaga naano kanina. Sobra busy ko. Umaga pa lang linis, tapos ng linis, luto. Anong oras na ako nakaupo? Hindi na ako nakaupo. Tapos nung, na matapos na ako, may inuutos na naman amo kay giatay na yan ba? Sige, si Rogen. Dati pa yun, host. Oo nga. Di ba, nung nabanggit na, yung nakita ko, yung, saan ko ba yun nga. Sabi ko, dati pa man, yung parang doon yun sa LS nga ni Wings noon, di ba? Nung nag-init yung ulo mo noon. Tapos naanuhan pa pala kanina. Naanuhan kay Abo. Kay Abo. Sa LS ni Sis Osang. Oo nga, nandun ako doon sa live ni Wings kasi tayo yun Pero kanina talaga busy talaga ako. Kaya Kuya Wings, inaway ko daw siya, hindi naman. Meron talagang mga taong ganun ba, yung hindi naman masyadong naintindihan. Mainit lang siguro ang dugo. Kanina, kapapasok ko lang, bigla na lang binanggit pangalan ko. Ganon. Yun, laging nandun yung kusisusan, tapos minsan, ko siya, binati ko siya. Yung, hindi niya ako pinansin,
simula noon hindi ko na siya pinansin kasi 'di ba pagka ano naman tayo pag napupunta tayo sa LS, 'di ba? Kung sino yung mga nandoon, 'di ba binabati natin. Hindi niya ako pinansin, hindi na ako nag-ano sa kanya. Simula noon hindi ko na siya ano, hindi ko na siya pinapansin. Nahayaan ko na lang siya kahit nandoon siya. Kanina kakapasok ko lang bigla na lang binanggit pangalan ko, pinasa ko na sa'yo, host kanina. Sige, mamaya ko titingnan kasi ayun yung cellphone ko pang ano ko, naka-live. Mamaya si Rodian, titingnan ko siya. Salamat sa 5 million in the house. Thank you po. Good night sa inyo lahat. Salamat. Next live na lang. Sige, Bicolano. OFW TV, salamat sa pagpunta. Salamat po. Sana mapunta din ako sa LS mo. Nag-LS ka din ba? Niresbakan din ni Abo. Oo nga daw. Balita ko nga na ganun. Hindi ko talaga kasi alam yun. Hindi ko siya masyadong maintindihan. Naka-open yung cellphone, pero mahina yung volume niya kasi hindi ko naman pwedeng mailakas yung volume kasi hindi ako naka-headset. Nandiyan naman yung mga anak ng amo, kaya hindi ko siya pwedeng naglilinis ako. Tapos yun nga, nung sa LS nga ni Wings, nung mga nagkaano kanila doon, late na naman ako kasi paano-ano lang ba ako, pa-sticker lang ako. Naka-on lang yung cellphone ko pero hindi ko kayo masubaybayan. Sumasakit kasi yung tenga ko ba na siguro sa maghapon na nakaano yung yung tenga ko sa headset. Masakit. Kaya pinahinga ko din kanina ba. Sige, okay lang Bicolano. OFW TV, okay lang. Good night. Salamat sa pagpunta. Sis Bicolana, good night. Sige, good night. Good night, Sis Betty. Salamat. Kaya wala kang comment kanina. Oo, si Rogin. Kasi nga, alam nyo naman madalas kasi pagka yung LS talaga ni Sis si Usang, si Dailin, oras ng luto ko yun. Kaya pagka nakalagay lang sa tenga ko yung ko. Kanina hindi nga ako nag-headset kasi nga sumasakit yung tenga ko kagabi. Nagtitirig na ang tumitirik na yung paningin mo, Wings. Yatay ka kakatambling. Kaya hindi ko masubaybayan kanina yung nyo. Pero nandun ako, naka-busy lang ako. Hindi lang nadidinig din. Kaya ganun. Wala talaga akong alam. Gano. Excited pa naman ako lumipat kanina kasi nag-live na si Sisi Osang. Sisi Lucy, thanks for coming. Good PM ho. Salamat Sisi Lucy. Kasi doon ako galing kay Richard. Nag-sponsor ako. Sabi ko, nag-live na si Osang. Sabi niya, maya na, mag-end na ako. Sisi Lucy, salamat. Kaya ganun. Pero nakabidyo ako kay Sis Usang. Minsan nga ganun kasi nga, pagka halimbawa hindi mo din masyadong marinig, lalo pag tayo naman busy, di ba? Hayaan mo na siya, kapatid Rogin, nagagandahan lang yun sa'yo, kaya inaaway ka. Meron talaga yung mga tao na kahit nasabihin mong wala naman tayong ginagawa, yung bang
may ano tayo, may feeling tayo na mainit yung dugo natin, 'di ba? Merong ganon. Siguro ganon yung nararamdaman sa iyo, sis. Hayaan mo na lang para ano. Si Rogie, nag-live din si Abo. Kapagod. Yun lang natapos work ko. Oh, naka-LS din si Abo, si Lucy. Paano-ano sila pag ganyan-ganyan sila ba? Kaya nahihilo na ba sila? Nahihilo na sila kung saan sila pupunta. Kaya nga, Ate Lucy. Ako nga si Lucy, oh. Tingnan mo, oh, nakatambayan, oh. Nandun din ako, nakikita ko din. Nakikita ko din yung kulitan ba. Kasi nga nagkasabay kami ni Abo, kaya sabi ko kay Abo, sige, tambay ko na lang sa iyo yung isa kong CP. Sabi ko sa kanya. Ang hirap ng ganun. Parang wala yata ngayon si Living with Lilo. Kanina nandun sa kapatid ko. Hindi na pasyal o baka maya-maya pa, baka busy. 6 million in the house. Salamat po. Thanks po. Eko. Salamat si Lucy. Kaumpisa ko lang din na din ako na busy ba. Hello, Abo. Umalis na nga lang ako kanina, Sisi, kasi nahiya ako kay Sisi Usang. Parang ko Sisi Usang, parang ko niyan, Sisi Rogin. Saan ba live yun? Parang kasi Sisi Usang narinig ko na para yatang pa siya, yung bata pa. Ewan ko. Bata pa ba? Yung na yun, babae na yun. Babae ba yun? Kasi nga, bawat ko sa kanya, hindi naman sa pag-aano, di ba? Di ba, lagi naman pagka LS ni Sisi Osang, nandun talaga ako. Yun, lagi siyang may mga comment niya, laging may kagalit. Lagi siyang may kagalit. Tapos, yun nga, pinapayuhan siya ni Sisi Osang. Lagi siyang may kagalit. Oo daw, sabi ni Sisi Inday. Oo nga, Sisi Rogin. Siguro bata pa nga. Kaya hayaan mo na, huwag mo nang pansinin. Kasi bawat nakikita ko sa kanya talaga tuwing LS ni Sisi Osang, siya, lagi siyang yung mga comment niya tungkol sa mga kagalit. May kagalit siya lagi. Hindi siya nawawala ng kagalit. Yun lang ang ko sa kanya. Kaya, didmahin mo na lang siya. Mahirap sa totoo lang, mahirap din yung may kaaway, di ba? Lalo na nandito tayo sa social media, mahirap. Kaya hanggat maaari, hanggat kaya natin tumimpi, magtitimpi tayo. Kasi ang hirap ng ganyan. Di ko nga siya pinapansin simula nung kay Kuya Wings, na bigla na lang ako kanina. Kaya nga Sisi, pagka halimbawa, kasi yan bawat niyan, nandyan yan lagi kay Sisi Osang. Pag nandyan siya, digmahin mo na lang, hayaan mo siya. Magngaw-ngaw siya, kung ano man anuhin niya, hayaan mo siya. Basta alam natin na kung yung hayaan mo, didmahin mo siya. Masasawa din yan, mananawa din yan. Siya, bawat niya, lagi siyang ganyan, may kagalit.
Bakit hindi nawawala ang ingay nitong aking cellphone na isa? Hindi ko na pala naipin yung ano mo si ano? Nandiyan pa ba si Ibap? Parang matamlay tayo ngayon. Matamlay kasi parang mga hilo-hilo na yung aking mga... Hindi maano kung saan sila pupunta. Nahilo sila na. Nahilo nga lahat sis. Gatay. Matamlay ang ano ngayon ba? Ano yon si Rogen magdamag yung kay ano? Ikaw hindi ka na si Rogen pag LS. Ay kagabi ba kanina may nakita ko nagtamsak lang ako dun sa ano mo. Ano ba yung premiere ba yon? Yung nakita ko kanina, yung nakita ko ano na siya. 17 hours na. Extend na manggang pa sila ng palaka, inaasikaso nila yung tumbling. Hindi na nga nakabalik si hindi na nakabalik si Wings. Kanina yung si Lucy, kanina yun, dun sa live ni Sisi Usang. Ayan na, bumalik na tuloy si Wings. Ay, nandun pala. Akala ko nasa akin. si Rogen kasi nakaganyan. Sabi ko bumalik na si Wings kasi nag-comment. Yung pala kay Abo pala yung giatay. Tingnan mo, pati ako nahilo na. Giatay na yan. Hindi post ko yung CPR siya. Private ko muna, tas mute ko. Hindi post ko yung CPR sa private ko muna. Ganon. Sa ko public siya. May CPR akong isa si Rogen. Yung nung isang yung isang live ko na nagkanta yung kapatid ko. Ano gagawin ko doon? Hindi ko siya naayos pa. Yung LS kong isa. Ox lang naman daw yan. Monica naman na. May isa kasi yung yung di ba nung nagkanta yung kapatid ko. Taba ko talaga. Tsura ko ba? Siguro masarap usapan kay Abo. Puro nakangiti. Hindi na nakabalik si Wings. Ay, ito na tuloy. Oy, Wings, alam mo ba, natatawa ako kasi nagbabasa ako ng comment. Doon ako nakatingin pala sa ni Abo. Sa Kuya Ted. Salamat. Doon ako nakatingin sa ni Abo ba. Akala ko, nakatingin ako sa LS ko. Kay Abo pala. Yung binabasa ko yung yung comment mo. Ay. Ano mo dito? Kuya Ted, mga hilo na yung mga namin ba? Puro tumbling na lang ang nangyayari, giatay. Kasi yung yung binabasa kong comment, akala ko yung live ko, yung pala yung live ni Abo. Kasi si Abo, nagkasabay kami, sabi ko, ko na lang sa kanya yung isa kong cellphone. Giatay. Nagbabasa ko ng comment, doon pala ako nakatingin sa baba, hindi sa LS ko. Bakit walang bakit hindi kita nalagyan ng moderator ko, Ted?
Ayan, may moderator ka na, Kuya Ted. Salamat, Kuya Ted, sa pasyal sa LS ko ba? Marites ka. O hindi Hindi. Kasi nagbabasa ako nag-uusap kasi kami ni ni si Rogin. Alam mo, ang tingin ko sa LS ko, akala ko LS ko, kasi nandun sa baba, nakaganyan. Ganyan ang cellphone ko. Yung pala, sabi ko, si Rogin, ayan nakako si Wings. Yung pala, nagko-comment ka dito sa LS ni Abo. Akala ko LS ko. Pasensya po, malabo yung mata ko na ba? Ay, naku, Lord. Pasaway nga, Kuya Ted Kaya hindi maintindihan Beli. Salamat po. Thanks for coming. Giyatay, nagkandahilo na ng lahat. Puro tumbling. Matapos ang aming LS, may mapipili dito. O, tingnan mo, paalam na naman si Wings. Balik na naman daw siya kay kay Abo. Sige lang, Abo. Ingat-ingat sa pagtumbling. Baka madapa ka giyatay. Natatawa tuloy ako sa natin ba, sa mga style natin. Mga baliw. Beli, salamat. Thank you, Pink. Welcome. Thank you din. Thank you for coming. Ayan. Nagkakatuwa lang, natutulo ng ilong ko ba dito? Padikit naman po sa hindi pa nakadikit sa Kuya Ted. Ano ba to? Yung go to channel na lang. Hindi ko maano yung ano ba? Kailangan ko palang ibaba yung bahay mo, Kuya Ted. Baba ka, Kuya Ted, ng bahay. Village Food, thanks for coming. Hello, Jose Lodin po. Ayan. Si Rogin, mukhang may dudugo ang ilong ko dito. Pwede ikaw magsagot niyan. Mukhang iba to. To nakagarin, iba to. Mukhang hindi natin to kalahi ba? Yung isa nasa kay Abo, ito. Isa nasa iyo. Ako din si Rogin. Oh, yung isa ko ito. Tapos yung isa ko kay Abo. Parehas tayo. Anin mo yan? Kuya Ted, pakibaba mo po yung para ka, may mga bago dito ba para mapadikitan po kita, mailagay kita. Paano ba to pag nito ba? Kaya nga si Rogin, di ba nahilo ako, akala ko yung binabasa ko sa LS ko, yung pala sa LS ni Abo. 10 banana host. Uy, giatay, 10 banana daw si Rogin. Paano ba to? Wala tayong banana. Manang nandito. Yung mga palaka dyan, lumabas muna, giatay. Wings, yung palaka, pakilabas. May daw, bananas. Wala man tayong banana, giatay. Magtanim pa tayo. Kuya Ted, yung mo po, yung main mo po. Pahingi nga daw banana. Sabi ko, wala mang banana dito. Palaka. Umpisa na naman ako nito. Agoy. Ayan si Kuya Ted. At si Betty, sila na ba? Kuya Ted, sabi ko wala man kami ditong banana, palaka man ang meron dito, kaya naglipa na ang palaka dito sa LS ko ba? Balik ako kay Abo. Sige lang, Kuya Ted, salamat. Sabi ko ibaba mo yung main mo, Kuya Ted. Pamasko po, Sir Ted. 10 nga daw si CBT. Saan ako kukuha ng 10?
palaka. Ay. Pamasko, tin banana. 6 lang tayo dito, Kuya Ted. Ano? Abunuhan mo, hehe. Si Betty. Ako daw, dalawa sipi naka-open kay Abo. Sisiping sa'yo isa. Ganyan din ako. Wala kang harang. Oo nga, Kuya Ted, hindi ko alam. Hindi ko alam bakit wala akong harang ngayon. Kagabi man ang haba ng harang ko. Hindi ko alam kung bakit wala akong harang. May lumalabas na ano. May lumalabas nga dito sa akin na yung payment daw. Hindi ko alam. Ba't ganun, Kuya Ted? Bigyan ko nga ng, bigyan ko ng pang May Day. Bigyan mo man ng pang May Day. Sige, Kuya Ted. At ano yata yan? Ibang lahi man yun? Oo nga, wala nga. Hindi ko alam. Sayang. Yun nga, Kuya Ted, ang pinoproblema ko kanina. Kasi nga, si Abo, mag-LS siya ng 10. Sabi ko, 9 mag-LS ako. Tapos tinawagan ko siya bigla sa sa Messenger. Sabi niya, walang hiya ka, Ping, nakabrief pa ako, nakaupo doon. Kasi sabi ko sa kanya, mag-LS ako hanggang 11 lang, sabi ko sa kanya. Sayang, Sisi, dapat bago ka nag-live, nag-set ka muna. Siniset ko nga kanina si Rugin, hindi ko alam bakit ganun. WS na lang si Ping. Oo, hindi ko nga alam. Bakit ganyan yung LS ko ngayon? Yun din ang inaano ko ba? Wala siyang harang. Oy, Wings, may nangihingi ng dito, ng banana. Sabi ko, wala man palaka. Sabi ko, yung hinuhugasan mo palaka kanina, ilabas mo muna dito. Kuya Ted! Marami palaka dito kagabi. Nanghuli ng palaka yan si Wings sa si Abo. Kuya Ted, yung ganon, yung topic namin kagabi, makakaano ba yun ngayon? Kasi kagabi, Kuya Ted, ang haba ng harang ko. Tapos ngayon, wala siyang harang. Hindi ko alam. Ang topic namin, ano ba yung topic namin kagabi? Ano ba yung mga topic nyo? Palaka man yun. Ano ba comment mo, Wings? Pang-pito ako, host. Isama mo naman ako sa bilang. Bilang mo. Baka na-delete ni Lolo ang topic nyo dito. Kaya walang harang, ganon. Naniwala ka rin, host. Kuya Ted! Hindi nga, Kuya Ted. Kasi yung usapan namin kagabi, ano ba yung usapan kagabi? Palaka tsaka ano ba yun? Palaka tsaka rambutan ba yun? Ay, kaya tay. Yung topic kagabi, host. Kapaan. Kapaan, di ba? Kuya Ted, bilis maniwala ni host. Kasi syempre hindi ko din alam, di ba? Si Kuya Ted, syempre maniniwala ako kasi yatay. Hindi ko alam bakit kasi wala itong harang.
Sige, sige, Wings, balik ka muna kay Abo. Okay lang. Kaya easy kayo sa mga topic mo. Topic nyo. Ganon. Yung iba naman hindi ko na nga binabasa ng diretso kasi ano nahilo ka. Nahilo ka niyan, Wings. Gusto mo host ako na lang ha? Sino harangan mo? Wala yung panlaban namin. Wala si Living with Lilo. Giatay ka. Hala ka host na giatay. Nang dahil sa kapa, giatay ka, Wings. Kamumuni ko pa lang, wala pang 1 linggo. Maano na ako, demoni na ako dito. Kawawa naman ako, giata yan. Ano ba talaga nangyari sa ano ko, LS ko ba? Titignan ko mamaya, kakalikutin ko mamaya. Giatay na to. Rogin, wala pang sahod si host, demoni. Oo nga, Kuya Ted. Giatay na yan. Maagang nanawa sa akin si Lolo, giatay. Magaganda kasi lagi yung mga topic namin, Kuya Ted. Mga pampagising ng kasi sabi nila ayaw nila ng seryoso, gusto nila yung masaya daw. Pwede mong i-on yun, harang mo now. Saan ko pipindutin, kuya? Saan ko pipindutin, Kuya Ted? Baka mamaya maano na naman mawala yung ano ko ba? Mawala na naman yung aking tingnan mo tong aking cellphone ba, oh. Nag-ano na pala ako, kasi may nakita kong comment doon. OFW, Bugnot, thanks for coming. Hindi na gumalaw yung aking isa kong cellphone. Puro pa sira ang cellphone ko, Kuya Ted, giatay. Included paid promotion. Ano ba to, Kuya Ted? Nakalagay sa taas. Pag inopen ko dito sa ano ko ba? Sa pang pin ko. Bakit ganun? OFW ng Bugnot. Thanks for coming. May moderator ka na po, host Kabayan Manay. Salamat. Salamat for pagpunta po. Nagsinggilan na sila sa kabila dahil munin na kasi si Abu. Giatay. Congrats, Abu. Muni ka na pala. Naghahang yung yung cellphone ko. Sa po ako host sa OFW sa Partido Camarines Sur. Sa po ba sa Lagunoy? Saan ka po sa atin? Bicol ka din po ba? Saan ka sa Bicol? Sa kung alam mo yung lagpas lang kami ng Naga. Kamsor, you host Albay Manay. Albay ka. 'Di ba yung paggaling ka ng Naga, 'di ba yung paggaling ng Naga, 'di ba yung may kanto, yung yan. Yung kaliwa. Ano naman yun, 'di ba partido 'yon. Tapos dito yung papunta ng Albay. Dito kami. Saan ka ngayon OFW? Saan bansa ka po ngayon?
Ano talaga nangyari dito sa ano ko? Bakit na ganun naging ano nito? Sa Riyadh. Sa Riyadh po ako manay. Dito din ako sa Riyadh. Dito rin ako sa Riyadh, Bugnot. Exit 4. Ikaw, anong exit ka po ba? Mainit na yung aking ano. Malapit ako sa The Movie. Di ko man alam yan. Hello, Wings. Buhay ka pa? Hindi ka pa ba nahilo ba? Kaway-kaway ka na lang para bang hilo ka na. Ano OFW, Bugnot. Si Wings, ano din po siya, Bicolano din. Albay daw siya, Wings. Si Bugnot. Danobi Mall. Hindi ko alam yun. Saan yun? Hindi ko alam yun. Kung saan banda yun. Buhay ka pa. Kasi tabling ng tabling eh. Malapit ako sa Kingdom Tower. Medyo ano siya, yung malayo-layo sa amin yun. Kingdom, parang gawi man doon yun. Malapit sa Kingdom Tower. Mega shout out, Wings, from OFW ng Bugnot. Malapit ako dito sa Kingdom Hospital ba to, yung dito? Uminom ako ng Panadol Host para hindi sumakit ulo ko. Mahirap pala tumamlingos. Hilo ka na ba, Giatay? Ako pinoproblema ko yung itong aking LS walang harang. Ano ba nangyari dito sa ko? King Faisal. King Faisal ba yun? Kingdom Hospital man yata yun. Yung dito sa may malapit sa Kingdom Tower. Malapit yan sa Oleia House. Basta natatanaw ko lang yun. Hindi ko mga kabisado kasi yan, Wings. Basta pag nasa kaya ko, ganun lang. Hindi ko siya mga tanda. Malapit kami sa Riyadh Boulevard. Riyadh Gallery. Riyadh Boulevard, Riyadh Park. Malapit din kami. Ikaw, Wings, saan sa Riyadh? Ano yan si Wings? Saan ka daw ba sa Riyadh? Ang alam ko niyan, Bugnot, siya, malapit siya sa malapit siya sa Bata. Si Wings. Oo, maganda nga doon. Nakapunta lang ako, isang beses pa lang. Pero malapit lang din kami. Pero alam mo, Wings, mas maganda ako doon. Ay, salamat. Hindi narinig ni Wings yung sinabi ko. Lapit lang, host. Lagi kami pasyal sa Riyadh Boulevard at Riyadh Park. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Ako naman, dati, nung kasi medyo, di ba, medyo maliit ang Riyadh, Riyadh Park. Kaya, madalas ako ngayon Bugnot sa, Riyadh Gallery. Medyo maluwag-luwag. Pero, ngayon parang medyo maganda na yung yung ayos na yun ng Riyadh Park. Malapit to, mas malapit kami dito. Ay, salamat, hindi narinig ni Wings yung sinabi ko.
Ano na lang, 10 minutes na lang mag-e-end na ako. Nakailan na ba ako? Yan. Oo, may ospital dyan, malapit sa Riyadh Park. Narinig mo ba ano yung sinabi ko? Si Betty. Kaya tay. Ano ba yung sinabi ko kung narinig mo? Akala ko ako lang nakarinig kasi sabay ano ko eh. Tuwing Friday, napunta kami sa Bata. Kami naman madalang kami sa Bata kasi yung amo namin gusto niya sa mall lang kami kasi delikado daw sa Bata. Di ka makakawala kay Sir Wings. Hindi ko alam kung narinig ni Abo. Ay, ni Abo. Abo. Tanong niyo nga kay Wings kung narinig. Balik ako kay Abo host. Babalik ka kay Abo. Nandito si Abo. Ay, giyatay. Abo, mega shout out friend. Oo nga kasi kagabi kunting mo lang galaw nakikita ka agad ni Abo ni Wings no. Kaya siguro baka narinig yung sinabi ko. Wag mo nang ulitin Wings ha kasi nakakahiya. Joke lang 'yun. Si Betty, ko nangawit na ako. Muli na kayo host, Manay. Oo. Kamumuni lang ilang days pa lang. Kaso nga lang hindi ko alam kung yung harang ko. Hindi ko naayos, hindi ko alam ano nangyari sa aking account ba. Ikaw po ba bugnot? Muni ka na? Si Silosi, salamat sa patambling-tambling nyo. Hindi ako muna. Hindi ka pa muna. Nag-iwan ka ba ng baka? Sige nga, puntahan ko nga ikaw. Magbaba ka nga ng bahay mo, magbaba ka para i-pin ko. Kulang pa WH mo. Pero yung mo, puntahan ko nga mag-go to channel nga ako. Oh. 2.52? Ano to? Malabo ang aking Wait lang. Two point 52 yung mo, subscriber. Malaki na. Ang laki. Dito ako sa mo, dikitan kita. Sa new videos mo. Wow, ang dami naman chocolate. Sarap niyan. Bugnot, na ako sa'yo. Dikit na ako sa'yo. Man to cellphone ko ba? Pero ang taas ng mo subscriber, ang laki. Si Abo. Abdo, thanks for coming. Banana, oo, ang laki ng banana mo. Subscriber mo, 2,000. 2,500, 2,000
552 ba yon? Galing ako sa bahay mo, Bugnot. Nawala ba si Betty? Meron man dito sa akin. Bakit? Elantain ka na, sisiping Sisi Lucy? Nawala ba si Betty? Ano ba nangyari sa account ko? Bakit ganun? I have new video, please. Baba ka ng bahay ba? Siya magbabayad niyan, babawas kita niyan. Paano gagawin ko si Betty? Ano nangyari dito? Iyon nga yung inaano ko kanina, hinahanap ko yung bakit may may paid promotion ako. Pwede ko na bang magalaw yan ngayon dito sa live ko? Ano na pipindutin ko, baka yan napindot si Betty, extend yung pang monetize. Punta ka sa YT Studio. Tapos, napali siguro ng pindot ako. Yan nga si Betty yung kanina, yung pag-start ko pa lang, bakit ka ako may paid promotion? Punta ka sa YT Studio mo, matanggal mo yon. Salamat Kuya Ted. Alin ba dun si Betty ang pindutin ko dito? Yung pinaka ko ba, yung pan-live ko, ito na. Dito ko na anuhin. Yun nga pinoproblema ko kanina, kaya siguro wala akong harang. Naka-live ako, pwede ko bang galawin yon? Si Betty? Ngayon na itong live ko ngayon. Hindi nga kasi ako daw magbabayad noon. Oo, pwede mo gawin yun. Sige, itatry ko. Ano ba to? Saglit. Punta ka sa YT Studio mo. Matatanggal mo yun. Punta ka sa content and click live video. Sige nga, itry ko. Yung tatlong tuldok, si Betty, yun ang pipindutin ko.
Si Betty. Alin dito? Kiatay. Hindi ko kasi alam, Wings. Di pa pagka-click mo ng live. Tapos, napunta man ako sa Chrome. Diatay. May pencil click mo yung show more. Wala kasi, tulog na kasi si Iper, Wings. Di ba may nakita kang thumbnail, playlist? Nagluloko pa ang cellphone ko ba? Nagbablock pa. Mag-end na ako. Uy, dumami man yung aking Click mo yung back sa baba ng promotion feed mo. May click. Hindi ko maano ba?
Hirap talaga ng bago pa, hindi mo talaga maano-ano ba. Nahanap mo? Hindi ko siya maano ba. Gulay. Ay, mali. Doon siguro sa isa kong cellphone, yung main siguro si Betty. Dito hindi ko siya maiano. Hi, my friend, Francis. How are you? Okay lang. Wala bang magiging problema nito? Ang inaano ko nito si Betty, nagwo-worry ako doon sa sinabi mo na mabawasan yung ano ko tapos ako yung magbabayad. Matatanggal ba yung Sis Betty? Para lang sa sunod. Ano yun? Buti nakita mo yun, Sis Betty. Yun nga pinoproblema ko kanina. Yung paid promotion na yan. Ano ba kako yan? Para lang sa sunod. Welcome para kung time ka, click mo. Sige, Sis Betty. Salamat, Sis Betty. Pero yung ngayon wala magiging problema to. I-try ko bukas ng gabi mag-end na nga ako. Wings, nanlalataman ako sa live ko ba? Kung ano-ano man napindot ba ni Esperanza para lang. Huwag kang mag-alala, ox lang yan. Kasi nung Sis Betty, nung pinindot ko siya, bakit kako ayaw niyang ayaw niyang, tawag dyan? Ayaw niyang ma-open kanina, ayaw niyang magdiretso ng LS. Nainip na nga si Abo kanina, nasa na daw ako, nag-message na siya, kaya pumunta ako sa kapatid ko, pinaayos ko, ganun pa din. Ano to? Naglalata ka, host, baka hindi ka naghapunan. Di ba pagka after ko mag-live, di ba pagka inopen mo yung yung LS, ang makikita mo doon yung tatlong tuldok na lang. Alin ang pipindot ko? Tapos ang nandoon kasi kasi ang nandun kasi, tingnan mo punta ako sa lapis dapat nakatapat. Di ba ayan, Sis Betty? Nakita mo, ayan.
Diyan ako pumunta. Ewan kung tama. Tapos ang tatlong tuldok, doon ako sa pinaka-whitey kasi share, save to watch and later save to playlist and share. Yun lang naman nandito. Yate na yan. Pinoproblema ko sis, kukunti pa lang yung tapos mabawasan pa ba sa maling napindot. Mag-end na ako sisi ko, titingnan ko nga 11 na. Salamat. Aray ko, nangalay ako. Wing, Sisi Rogin, Kuya Ted, Sisi Betty, salamat. Sino pa ba? Abo, OFW ng Bugnot, salamat. Abdu, salamat. Sisi Rogin, Sisi Betty, salamat. End na ako.